if you already booked for a Grab, the Grab will be picking Nasa you Jurong. up Hi from the po. approach bay as Nasa well, Jurong okay? Birds Park po Between kami. 4 and 5 are from Grab Jurong pickups. Bird Park, ayan po. Jurong Bird Park, ayan po. For the taxi queue, kindly proceed to coach bay number 2. So guys, nakaano kami ngayon kasi wala daw bayad yung entrance ngayon. Kaya nakalibre kami ngayon. Bali, 1 week daw, walang entrance. Kaya guys, tara lakad kayo. Sama sa lakad namin ngayon ng kaibigan ko. Dito kami sa Jurong Bird Park. Tara guys. Sila mainit. Ayan po. Yung mga paligid. Ayan po. Ayan mo. May ano dito? Ang tawag yan? Small goldfish. Oh, French yun. So guys, papunta kami dito Local sa... residents here for the fly free event. Please have your identification cards ready. Your work passes, your passion pass, medical pass, all have it on hand. And my colleague here on my left will issue you a free ticket. Go for it, buy it. Guys, nakalibre kami ngayon. May bayad pa rin sa tram ticket. Men, may bayad pa rin yung sa tram. Kukuha tayo ng tickets dun sa tram. Guys, balik ko muna kami ng ticket para makapasok sa loob. Wait. Ano bang policy nila? So guys, wait lang. Hello guys. Sama kayo sa lakad namin dito sa loob ng bird park. Yan po, sobrang init lang. Yan po. Jurong Bird Park. So guys, very crowded. Kasi guys, sabi nga nung ano kanina, nakausap namin, kaya ngayon crowded kasi nga free admission, walang bayad yung entrance. So guys, tara, sama kayo. Let's go. Yan po. Ayan guys. No, there's even. Oh my god. Look, there's even a white line over there. Guys, napakaganda dito guys. Pumunta kayo dito yung mga Singapore na yung mga nag-ano. Pasyalan. Kasi kayo dito sa Bird Park, Jurong. We're on Hope Arena Breeding and Research Center. Admission pa ngayon. Sabihin ko, wow. And budget in action. Napakaganda. Guys, let's go. Okay, mainit nga lang. Pero okay lang. Okay lang kahit mainit. Sulit naman. Kasi walang bayad. So sa mga gustong pumunta dito, pumunta na kasi hanggang next week na lang sila. Maraming mga nalilito mga bata.
Ayan guys. Ayan po. Ito po ang loob ng Jurong Bird Park. So ayun nga guys. Ayan po. Mainit nga lang pero sulit talaga kasi walang entrance ngayon. 1 week daw walang entrance. Ang daming tao kayon. Pwede rin mag-swimming dito kung may dalang panligo lang. Sa mga gustong pumunta dito, pumunta na po kayo ngayon kasi last week na lang po yung free admission nila. Yan po. Ito guys, yung flamingo na white. Hi guys! Ngayon po nandito tayo ngayon sa Flamingo Lake. So dito sa Jurong Birds Park, napakaraming iba't ibang uri ng flamingos. Flamingo Lake. So guys, ayun nga po yung mga flamingo na pakarami. So, tara guys. Punta tayo doon sa flamingo. Dito. So guys, tara. Picture. Picture sa guys, bali ayan nga po yung dito din siya stop. So guys, andito nga kami sa Flamingo Lake. Ayan po. Ayan po guys. So napakagandang lugar dito. Sa mga gustong pumunta, pumunta po kayo dito sa Jurong Bird Park. Yan guys, napakagandang lugar. Kaya maraming tao ngayon guys kasi free admission nga po. So next week, wala na pong free entrance. Kaya ngayon, ang maraming tao kasi free admission nga siya. Hi guys! So still nandito pa rin po kami sa Flamingo Lake. Pero this time, medyo mas malalaking flamingo siya. Pati yung beak niya is napakalaki. Ang niya, napakadaming ibon. So nandito kami sa Flamingo Lake. So ngayon ko, sobrang dami ng ibon. Iba't ibang uri ng ibon. So guys, Flamingo Lake ulit. Ayan po yung isa. Ayan po guys, ang daming tao. Ayan po. Wow! Ayan guys, sobrang init. Pero okay lang, sulit naman yung punta namin dito. So guys, nandito kami ngayon sa Pilikan Cove. Dito sa loob ng Bird Park. Alam mo, kung may dalawa na tayong baso, may refill yung... So yan guys, maraming nagpapapicture. Yan guys, ang ganda ng view dito. Yan po. Huwag na, meron na lang tayo. Yan guys, napakaganda. Yan po.
Ayan. Waterfall Cafe. So guys, kasi sobrang init nga. Dito kami sa mini mart nila. Kasi sobrang uhaw, sobrang init talaga. Naririnig niyo po yung huni ng mga ibon. Maliliit lang sila pero masyado po silang maingay. Ayun po yung isa sa taas. So guys, ang dami nila. Ano tawag yan? Teaching bird. Ha? Teaching. So guys, ayan na po. Hini ng mga ibon. So guys, sabi nga nila, choose your pet wisely. Hello guys, welcome back my channel, Melyor in the Vlog. So guys, ayun, bali pa uwi na nga po ako ngayon. So bali yung kaibigan ko na iwan dun sa Bonli. So ako ngayon, nagkamali ako nang sakay ng MRT, napunta ako dito sa Jurong imbis na dun sa kabilang MRT. So ngayon, babalik uli ako dun sa kabila. Bumaba ako dito sa Jurong kasi dito ako napunta ngayon, babalik uli ako dun sa kabila para diretso na dun sa amin. So guys, ayan po, andito nga ako sa Jurong MRT station. So guys, magpapasalamat lang po ako sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood ng video ko guys. At saka subscribe my channel Melyor in the Vlog po. And salamat po sa lahat. God bless.